Yo, what's up guys? So pang play to earn na naman tayo. This time, tignan naman natin tong Idle Mystic. So alam naman siguro ng karamihan na marami na rin nag-review nito kung napanood na po nila dun sa ibang mga channel o dyan sa mga videos sa YouTube. So para sa video na to guys, ay tignan naman natin tong Idle Mystic at re-reviewin nga natin to at papakita din naman natin paano ba pumasok dito sa Idle Mystic, magkano ba magiging earnings at ano naman yung opinion natin na pwede nating maibigay para naman sa mga nanonood ng video na to. So yan po yung pag-uusapan natin guys about naman dito sa Idle Mystic. Pero bago tayo mag-upisa, ay huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe sa ating channel at i-click ang notification bell para lagi naman kayong updated sa mga usapang play to earn. Idle Mystic. Yan nga yung titignan natin ngayon guys. At kung makikita nyo nga, andito naman sa left side natin ay sa pangalan pa lang, di ba? Idle na talaga. At ito na po yung pinaka-application guys. So ako po ay ito po gumagamit ako dito ng emulator dito naman sa Mac ko. At hinahayaan ko lang siyang lumaban dyan yung mga heroes ko naman. So idle lang talaga yung gameplay niya dito sa adventure nila. Pero mamaya na natin tignan yan guys. Ay pag-usapan muna natin yung mga basic. Para naman sa mga ngayon pa lang ang nakarinig nitong Idle Mystic at nagbabalak pa lang pumasok dito sa Idle Mystic. So sa unang part ng video na to ay pag-uusapan naman natin kung paano ba mag-start dito sa game. So una, para makapag-start po ay kailangan nyo pong gumawa nitong account naman dito sa Idle Mystic. So dito po sa login sa upper right guys, ay click nyo po ito at gagawa nga kayo ng account. Yan po, password account. Tapos itong MetaMask nyo guys ay kailangan nyo pong i-link naman dito sa pinaka-account nyo. Ngayon itong MetaMask na i-link nyo dito sa Idle Mystic account dahil nasa Polygon Matic Network po itong Idle Mystic ay kailangan din po ang gamit yung network and po Matic Network naman. Mamaya papakita ko guys kung paano naman yung Matic Network na yan at papakita din natin kung paano ba ako nagpapasok ng pera dito sa Matic galing naman dun sa Binance natin. So yan po guys, Matic Network po nakalagay. Tapos pag meron na kayong nagawang account, nag-register na po kayo at dito nga sa pag-register nakalagay po invitation code kasi lahat ng players pwede naman mag-invite ng iba at magkakaroon nga sila ng mga rewards or bonus at dito nga guys, yung invitation code nyo naman kung wala naman kayong ibang nagbigay ng invitation code ay lagay nyo na rin po yung code ko guys. Yan po, makakuha din ako ng IMT. Itong IMT, itong pinaka-governance or native token dito sa game. Pero hindi po ito yung rewards token. Mamaya pag-usapan natin yung reward naman. At yan nga, pag nakalagin na kayo dito, ako nga ay using wallet na lang kasi meron na po akong account. At dito nga guys, ito naman yung pinaka-dashboard ninyo. Yan, wake up wallet natin. Makikita nyo po, meron na po akong 4 na hero. Tapos ito naman yung sinasabi ko, merong invitation code. Yan po, invitation link. So itong invitation code and invitation link guys, lalagay ko rin naman sa description sa baba. Kung gusto nyo pong tumulong dito sa referral ko, ay gamitin nyo po yung code kung wala naman kayong ibang gagamitin. At malaking bagay nga yan guys para naman makatulong sa paglago ng channel. At dito nga tayo, punta tayo sa inventory. Ayan po, makikita nyo po dito yung mga hero ninyo. At pag meron nga kayong bagong pinasok na hero, sync nyo lang po para makita nyo or mag-refresh itong inventory nyo. Ngayon dahil bago pa lang yung account nyo, wala pa po kayong hero, ay kailangan nyo pong bumili nitong key or bumili sa marketplace. Ngayon umpisan muna natin guys dito naman sa buy key. Itong buy key kasi ay ang purpose talaga nito ay sa pre-sale. Itong buy key. So sa pre-sale hindi ganun kamahal po ito. Dito kasi 1 Ethereum na po yung nakalagay eh. So parang sinasabi na rin sa'yo ng Idle Mystic, huwag kang bumili ng key. Parang ganun din yun guys. At ito nga dahil sinobrahan nila yung price, siguro iikot na rin to sa pang-funding nila sa game kasi sobrang mahal. 1 Ethereum na po yung isang key. So kung bibili po kayo ng isang key ngayon guys is nasa 191,000 pesos naman kasi sobrang mahal ng Ethereum ngayon. At dito nga, meron silang mga program din dito para din kaso sobrang taas din guys eh. 22 Ethereum para sa 100 keys. So malaking discount to. Pero kailangan mong bumili ng 100 keys naman. At para na rin sinabi sa'yo na hindi ka na pwedeng bumili. Sobrang taas guys. Ngayon, bakit pa rin sila nagbebenta ng key? Itong key kasi na to guys, kagaya na nga sinabi ko sa una, ay pang pre-sale po ito. At ang binabagsak nga nitong mga hero, itong mga unang hero, mga Genesis hero. Tapos may chance kasi itong mga hero na to. Lahat ng hero na galing dito sa key ay magkakaroon naman ng legendary part. So magkakaroon yung hero mo ng legendary part. Yung legendary part para po yung mystic kung sabihin natin sa Axie, di ba? Yung part na yan may malaking gamit daw yan in the future at kahit nga ngayon mas malakas yata yung may legendary part. So sobrang mahal so hindi tayo bibili dito. Tignan naman natin yung marketplace. Ito naman yung marketplace guys. Kapag click nyo dito marketplace, ayan po, pwede nyo pong i-search dito kung ano po yung class niya. May mga class din naman dito. Mas mahina yung isang class sa isa. Pero ako kasi dahil idle lang, hindi ko na masyadong iniisip yung mga class
kasi basta mayroon kang tatlong hero minimum, pwede ka na pong mag-adventure at pwede ka na maglaro dito sa PvP nila. So kahit pa paano makakalaban ka rin naman ng mananalo ka, hindi naman puro talo ka kahit gaano kapangit na yung mga hero mo. Mas matagal ka nga lang makakatapos ng PvP kaysa doon sa may mga magandang mga hero or itong mga characters. Pero yan guys, makikita nyo naman yan yung price niya. So tignan lang natin sa price niya, baliktad yata dito yan. Price up kasi dito guys baliktad. Price down yung pinakamahal galing sa pinakamahal at yung price up nga ay yun naman yung kabaliktaran. So yan po dito sa price up or yung pinakamura naman nila, kung makikita nyo guys around $115. So nasa around 6,000 po yung minimum ng isang hero po dito. So yan yung mga price range dito guys. At dito nga meron ako nakita Aboriginal. Di ko masyadong sure kung ano ibig sabihin yan. At sa tingin ko ayan yung mga una siguro or wala siyang parent. Ayan, wala siyang parent pag sinabing Aboriginal. Tapos tignan naman natin tong iba. Ayan po. Ayan, may parent siya guys. Kasi nga may breeding dito or tinatawag naman dito yung term nila sa breeding ay inherit naman. So pagka nag-inherit ka, pwede kang dumami yung characters mo naman at dito nga pwede mo ring ibenta naman sa marketplace guys. So yan yung pinaka-affordable way sa ngayon na bumili ng mga hero dito naman sa marketplace. Pero tignan niyo po ito guys ito po yung kailangan yung tignan pagka bumibili ka ng hero. Una yung class, kasi kung makikita niyo po dito sa pinaka-white paper nila, ito po yung niya guys, parang rock paper scissors system niya. Mas mahina yung undead sa horde, tapos mas mahina yung alliance divine dito naman sa undead hell. So iikot po yan guys, yan po yung mga weakness nila at saka strength. So kailangan nyo rin tingnan yun na sa team ninyo kasi minimum 3 So sa tingin ko ang pinakamagandang gawin, hindi ko lang 100% sure pero para lang na sa akin ay magkaroon ka ng isa sa ito kasi 3 So isang alliance divine, isang horde or elf, tapos isa ding undead or hell. Para naman pag nagkaroon ka ng kalaban, at least may mas mataas yung chance mo, 'di ba? Kasi meron kang strength sa lahat ng mga hero. At ang pangalawa naman na kailangan yung tignan pag bumibili ng hero ay ito namang inheritance count. Kasi ang hero guys ay up to 7 times lang po pwedeng i-inherit or pwedeng i-breed. Kasi mas madali yung term na breed pero dito inherit nga at yan nga up to 7 times lang. Tapos dito din meron ding legend. Ito yung sinasabi ko guys kanina, pag galing sa key yung hero ay pwede ka makakuha nitong legendary part. Ayan po, yan yung mga legendary part kung ilan legendary part yung hawak ng hero na yan. Pero sa tingin ko meron naman dito 1 Ethereum lang din guys Tapos yung legendary part count niya, kung makikita niyo po 3 na kaagad dami nito. So meron din palang nagbebenta kahit hindi sa key na meron ng legendary part. At yun nga lang, sobrang mahal. So parang bumili ka rin ng key, di ba? Pero ganun pa man, ay wala tayong budget. So wag na natin masyadong pag-usapan yan. Dito tayo sa pinakamababa. So kagaya din sa Axie, yan po, pwede kang maglagay dito ng stats para mag-search kung anong gusto mong ability. Pero dito guys, meron siya mga ability, pero hindi ko na siya iniisip Kasi hindi mo naman makokontrol na gagamitin yung ability na yan. Pero may strength and weakness din po yan dito naman sa mga kalaban. Lalo na sa PvP guys. Yun nga lang, ay hindi mo makokontrol. So hindi ko na masyadong iniisip yan. So balik tayo guys, dito nga inheritance count. So inheritance count yung makikita niyo po. Dahil mura siya, yung inheritance count niya ay kadalasan 3. Kasi pag nag-breed sila ng mas mataas pa sa 3 ay masyado na mahal. So next page natin. Ayan po, puro 3, 2, 1. So tignan natin guys So nakikita ko dito, dalawang type of investor. Parang ang gusto lang is single account at ang isa namang type of investor ay gusto scholarship. So pagka scholarship naman ang target mo, kailangan mo dito ang inheritance count na bibilin mo ay 0 para pwede mong i-breed ng i-breed kasi sobrang mahal pag ang inheritance count na binili mo ay mataas na. So hindi ka na masyado makaka-breed, di ba? Maliban na lang kung ang i-breed mo ay yung mga may legendary part. Ito naman yung wisp. Ang wisp pala guys, ito naman yung makukuha mo pag inherit mo na isang hero o pag breed mo. Ito naman yung pinaka-egg naman dito sa Idol Mystic. So meron po yung parang incubation time, parang ilang araw bago siya mapisa. So nakalagay naman yan dyan. Yan po, meron din palang mga mura na 0 po yung inheritance count niya. Yan po, 140 naman dollars. So magkano yan? Around 7,000 pesos po yung mga ganyang count. 0 count naman. Diyan nag-uumpisa. Ang pinaka-starting 7,000 pesos naman. Tapos after po maging hero itong itlog na to, mas madaling sabihin itlog itlog na lang tawag natin, ay meron din yung time bago mo magamit dito sa adventure. So yun guys, dalawang type of investors tayo ay para sa mga nagbe-breed at para naman sa ang gusto lang ay single account na may minimum of 3 heroes din naman. So sabihin natin guys, around 6,000 sa isang hero
hero sa ngayon kasi medyo nagmahal siya. Pero nung nakaraan merong 3,000, merong 4,000 lang eh. Pero sa ngayon guys medyo nagmahal yung floor price. Sabihin natin 6,000 times 3 naman natin, nasa 18,000 naman yung pagka bumili ka dito sa marketplace ay pwede ka nang mag-start maglaro naman dito sa game. So kung may hero na tayo guys, punta tayo dito sa account natin. Yan po ay may account. Tapos dito sa inventory. Tapos dito nyo po makikita yung hero nyo. Kung bago lang po pasok yung hero ay sync nyo po. Ako po meron akong 4 na hero na may 0 inheritance count. So i-breed ko po yan. Papakita ko rin po mamaya kung paano naman mag-breed naman dito guys. Kung meron na po kayong hero, ngayon guys meron silang event naman ngayon na pag nagla-login ka makakuha ka nitong IMT. Ako nga po ay 8 na yung IMT ko or yung Idle Mystic Token. Yung pinaka-governance token nila ay makukuha mo to every time magla-login ka dito sa account mo daily. So ako po 4 days ko pa lang nalalagin to. So ang IMT ko guys ay 8 pa lang. So make sure na magla-login kayo para makuha nyo yung bonus, di ba? So balik tayo dun guys. Ito na, may hero na tayo. Galing man yan sa key or galing man yan sa marketplace. Ang next naman natin gawin guys, balik tayo dito sa home tapos dito sa play now. Yan, dito nyo naman mamimili kayo kung anong gagamitin nyo. Meron tayong Android, iOS, tsaka Windows. So pwede nyo pong gamitin sa mga device na to. Ako, ang gamit ko po ay Android. Tapos nandito nga ay gumamit lang ako ng emulator dito naman sa Mac. At kahit nga walang Mac dito nakalagay, merong iOS pero walang Mac. Pero kaya ko pa rin laruin gamit nga yung emulator. Tapos kung meron na kayo na-install guys, kunwari dito sa cellphone nyo or dun sa scholar nyo, may dalawang paraan din para makalogin naman dito sa game. Una, balik tayo dito sa profile natin guys and po sa account naman natin. Pwede po natin isend tong show QR code. So parang Axie talaga guys, no? Pero sa ngayon kasi ay hindi pa po siya activated tong feature na to. Yan po, coming soon pa lang nakalagay. So isa po yan sa paraan. Siguro October or November ay maayos na yan. Pero sa ngayon ay yung pinaka-login nyo naman. Pero don't worry guys, kasi every time naman na magkakaroon ka ng transaction dito sa account mo, kunwari ibibigay mo dun sa scholar mo, pwede nyo pong ibigay yung pinaka-account detail nyo. Log out lang tayo guys ha, papakita ko po sa inyo. Dito tayo sa login ulit. Ako po SSG Scholarship sa Gmail ko. Ngayon, lalagyan ko lang siya ng plus. Kunwari si Scholar 1, si Scholar 2, si Scholar 3. Lalagyan ko lang ng plus pag nag-register ako. Yan, plus idlemystic@gmail.com. Tapos doon pa rin niya papasok dito naman sa main Gmail ko, ssg.scholarship@gmail.com. Tapos sa password naman guys, pwede nyo gawin, every scholar nyo, iba-ibahin nyo yung password niyo. So ito po yung detail na lalagin nyo dito sa pinaka-cellphone nyo or dito sa app or ibibigay nyo naman sa scholar. Pero wag po kayong mag-alala kung nagpapa-scholar kayo, kung kahit meron man silang detail, ay hawak nyo pa rin yung account dahil ang itong MetaMask po guys, ay yan naman yung pinakasusi nyo. Kunwari may gagawin transaction dito sa account nyo, magta-transfer ng hero or kung ano man, ay kailangan po itong MetaMask naman para mag-confirm ng transaction. So hawak nyo pa rin yung account nyo dahil nasa inyo po yung MetaMask. Huwag nyo lang ibigay yung MetaMask, diba? So yung account detail lang para lang malaro ng scholar nyo or malaro ng kung sino man. Tapos anytime naman, pwede nyo naman palitan yung password guys. And dito lang naman yan. Papalitan, change password nyo lang. Kunwari nagpalit kayo ng scholar, ganyan po. So after po nyan, dito naman tayo sa pinaka-game, ay pwede na po kayo maglaro. So meron dito guys, ako kasi meron ditong dalawang activity na pwede natin gawin pag nakapasok na tayo dito sa game. Una itong adventure, tsaka itong PvP naman. Ngayon guys, sa adventure, meron pong lalabas na button dito every, magre-reset po ito, parang Axie din po ito guys, no? Ang reset dito, kung hindi po ako nagkakamali, 8 AM din. So 8 AM hanggang 8 AM, 24 hours ay kailangan nyo pong tapusin itong adventure. Depende po yung bilis ng tapos nyo sa lakas naman ng hero nyo. So kunwari ay nag-start po kayo ng adventure. Adventure nyo guys ito. Adventure na po itong nakikita nyo. Ayan, hayaan nyo lang siyang pumatay ng mga mobs. Tapos may oras nga kung gaano katagal niyang matatapos yung adventure. So sa adventure ko, meron akong 1/2. So tapos ko na yung kalahati ng adventure. At yung isa na lang na adventure, matatapos nga siya 2 hours. So pag natapos na po ito, tapos na po yung adventure ko. Tapos ang next adventure ko po ay reset na po yan after 8 AM naman. So meron kayo makikitang button dito guys. Pag nag-reset na po yung adventure, kiklik nyo lang start adventure. Tapos iyan na po ay maglalaban-laban na yan ng mga mobs. At yan na, papanoorin nyo lang. Ganun lang siya guys. Kasi nga idle lang, diba? Tapos pag nakatapos kayo ng task, kunwari adventure or PvP, ay dito naman makikita yun sa mail. Yan po, nakakuha tayo ng Magic Stone. Yan, lalabas yun guys. Yung Magic Stone naman, yan naman yung parang SLP naman dito. Yung IMT, yung Idle Mystic Token nila, yun yung parang AXS. Ito namang Magic Stone, yan naman yung parang SLP. So dalawang token nila. Ang reward dito ngayon ay ito namang Magic Stone. So yung IMT naman guys, sa ngayon ay wala pang value yan. Wala pang, di pa natin alam kung anong gamit yan. Magkakaroon daw ng gamit, i-announce daw nila yan. Ngayon papakita naman natin yung pangalawang task mo naman, daily task mo, itong PvP.
PvP. So kailangan mo manalo ng 10 PvP para magkaroon ka naman ng 50 Magic Stone. Kasi ang bigay ng adventure ay 100. So ang total po nito guys daily 150. So parang ano talaga guys, no? Parang Axie talaga to, 150 nung dating Axie, ngayon kasi 75 na lang, 'di ba, yung daily quest natin. Ang daily quest naman dito is 150. 100 sa adventure at 50 naman sa PvP. Yan po. Try natin ito. Pwede niyo tignan yung mga hero niyo dito guys. Ako nga 4 lang yung hero ko. At dito sa battle naman, ayan po. Pwede kayong mamili. Pwede na ring i-refresh kung sa tingin niyo hindi niyo kaya. So refresh natin guys. May mili tayo ng mahina, 'di ba? Kasi mahina lang din yung hero ko. Yan, may mili tayo ng 3 lang para advantage tayo kasi 4 tayo eh. So try natin to guys ito. At labanan nga natin to. Kung makikita niyo po pag start natin ng PvP, nakalagay dito ay tapos na daw tayo sa challenge natin. Pero okay lang, ay labanan pa rin natin para mapakita natin. So ganyan lang yung PvP dito guys. At wala kang gagawin, manonood ka lang. Tapos titignan mo lang kung manalo ka o hindi ka manalo. 10 times ka dapat manalo in a day. So ako po ang ginagawa ko ay around 10 to 15 minutes na yata natatapos ko na kagad itong PvP. So ganun lang siya kabilis dito guys. Tapos yung adventure naman ay ano lang naman yun, ay automatic na yun. Kahit i-close ko po ito ay tuloy-tuloy yung oras niyan. So dire-diretso lang yan guys. Mamaya automatic na yan, magkakaroon na ako ng reward. At dito nga dahil nag-cash out na ako ng ibang IMT at after maubos yung timer niyan guys, ay automatic naman mapupunta yung Magic Stone dito sa taas. Yan, nakalagay na Magic Stone. Meron pa akong 200 kasi yung ibang Magic Stone ko ay trinay ko nang ilabas kasi para din matry ko kung paano mag-cash out. At ipapakita ka din naman natin after po nito guys. So yan, meron na tayong 200 Magic Stone at dito nga meron na ako, nakuha ko na tong reward ng PvP ko, 50 Magic Stone po. So ganyan lang yung games dito guys. Balik naman tayo dito sa inventory natin at dito nga inventory at titignan naman natin paano ba natin makukuha tong Magic Stone. So inventory po tayo, under ng items, yan po items. Makikita niyo po dito Magic Stone. So ganun din, parang Axie din guys, may claim din siya. So kiklik lang natin tong claim at nakalagay dyan kung ilan yung Magic Stone na pwede nyo kunin. Kasi hindi nyo po pwedeng kunin yung Magic Stone na na-earn nyo today. Dapat po ang Magic Stone na kukunin nyo ay na-earn nyo po previous day or yung mas matagal na. So ako po ay na-claim ko na po yung iba, 50 lang po yung pwede kong i-claim ngayon. Yan po. Pag gusto nyo nang mag-claim, nakalagay naman dyan kung ilan yung pwede nyo i-claim. So ko-confirm nyo lang po. Tapos pag na-confirm nyo na, automatic po yun, mapupunta naman dito sa MetaMask nyo. Ayan, sa assets ay ilalagay nyo po itong token, import nyo lang token. At para naman sa contract address guys, yan po, kasi ilalagay nyo po dito yung contract address ng token. Ilalagay ko rin naman sa description sa baba or nakalagay naman yan dito sa informations nila. So yan po, meron na akong claim kanina kasi trinay ko nga kasi gusto kong mag-breed. So meron na akong 400 MST naman or Magic Stone token. So ganyan lang yung gameplay dito guys, napakadali lang ganyan-ganyan lang. At dito naman tayo, puntahan naman natin paano naman kung gusto naman natin, kasi ang target nga natin is scholarship, di ba? Paano naman tayo magpaparami nitong mga hero? So itong mga hero na to, may mga inheritance count at ang maganda nga sa mga hero ko ay 0 po lahat ng inheritance count. So papakita natin guys, paano ba mag-breed? Ayan, ang pag-breeding naman dito or inherit naman dito, parang Axie din guys. Kiklik lang natin, tapos walang breed nakalagay, inherit naman nakalagay yan. Inherit lang natin sa isang hero. Yan, next step tayo. Magbabayad naman tayo ng 200 Magic Stones. So ang breeding naman dito, times 2 guys. Kung sa umpisa, kung 0 inheritance pa, ito pares kasing 0 inheritance, 100. Ang next breeding nito, pag mayroon na siyang 1 inheritance, ay 200 na pataas yung bayad. Kaya nga, ang pinaka-idea lang guys, based kung hindi naman Genesis yung hero mo, based dito sa marketplace price, ay up to 3 inheritance lang. Personal opinion ko lang po yan po yung nakikita kong pinaka-ideal. Kasi once na lumagpas tayo sa 3, medyo mas mahal na siya sa marketplace Mahal na yung babayaran nating Magic Stone. Inherit natin tong isa para mapakita natin. Tapos dito, confirm lang natin guys sa MetaMask natin. So ang bayad naman niya is nasa around 17 sa ngayon. Yung Matic ang bayad dito guys kasi nasa Matic mainnet or Matic network tayo. Ang bayad naman dito Matic yan. 0.22 Matic, confirm lang natin. Mahal lang yan sa breeding pero yung ibang transaction naman dito hindi ganun kalaki guys. Yan, pag na-confirm na, ko-confirm natin ulit. So dalawa po yung dito, dalawang confirm. Tapos natapos na siya guys, na-confirm na yan. Finish na tayo, successful inheritance. Medyo kakaiba lang yung term inheritance. Yan, finish tayo. Tignan naman natin, yan, wala sa inventory natin. So pag ganyan, ay refresh lang natin yung page or sync lang natin. Ito, click natin tong sync. Ayan, na-sync na natin guys. Andito na yung natin, Wisp. Ay, Wisp kasi yung tawag nila. Yan. At yun nga, dahil inherit na natin, nagkaroon siya ng time. 24 hours siya guys. So 1 day, after 1 day naman ay meron pa siyang para fully awaken
natin ay meron siyang parang 11 days no? Ang tagal din pala guys no. So matagal dito, days ba to? Hindi ko lang masyado sure, pero yan po, meron tayong hihintayin, ganun na lang. Meron tayong hihintayin, yan nakalagay naman kung kailan natin siya magagamit. So next stage niya, magiging hero siya, pero pag na-hero na siya, hindi nyo agad magagamit. Kailangan nyo munang hintayin. Pero nagtataka ako, hindi nagbago yung inheritance. Refresh lang natin tong page guys. Ayan, nagbago na yung inheritance count. 1 na siya. So ngayon, pag nag-breed tayo nitong mga to, mas mataas na or mas mahal na. Ngayon, ang target ko guys, kumpletuhin ko tong mga class. Kasi ngayon, parehas may ito, parehas to na class na to. Siguro mas maganda magkaibang class, di ba? Try kong mag-inherit naman itong Luna at saka ito. So pagka tinignan nyo guys, 1 po itong Luna. Tapos inherit natin dito naman sa robot. Yan, pwede mga anak yung robot. Pero wala na tayong Magic Stone. So kailangan natin bumili ng Magic Stone. Ngayon, para naman makapasok tayo dito ng Matic, ay papakita naman natin paano ba mag-set up nitong Matic na to. So mayroon na kayong MetaMask guys. Ang kailangan nyo lang ay set up itong Matic kasi Matic mainnet naman tayo eh. So para naman ma-set up itong Matic mainnet guys, dito naman tayo. At ilalagay nyo nga lang custom RPC. Yan po, RPC. Tapos itong mga information na to ay kukunin nyo dito. Ito naman yung instruction nila guys dito naman sa Medium. Kung paano mag-add ng Matic mainnet or network dito naman sa MetaMask nyo. Ilalagay nyo lang po ito. Lalagay ko rin naman tong link na to or lalagay ko tong information na to guys para hindi nyo na pupunta tong website. Diyan na lang sa description tapos ilalagay nyo na dito sa network. Pag nalagay nyo na, mayroon na tayo dito naman sa Matic yan. Matic mainnet na. Ngayon ako naman guys, personally dito po ako bumibili sa Binance. At dito muna natin tignan paano ba tayo magpasok ng Matic papuntang MetaMask galing naman dito sa Binance. Tapos dito naman sa MetaMask ay pwede na natin gamitin yung Matic na yan para i-convert naman sa MST na makabreed naman tayo. So yan guys, dito tayo sa Binance. Una ay kailangan natin mag-convert. So kung meron kayong currency dito, convert nyo lang po, papunta naman sa Matic. Pero kung wala, yan kasi yung Matic natin, wala tayong Matic. So bibili tayo ng Matic guys. Kunwari guys, 10,000 pesos. Yan po, bibili po kayo Matic. 131 Matic. So continue, buy lang natin tong Matic. Tapos balik tayo pag meron na tayong Matic. And guys, nakuha na natin 125 Matic. Tapos punta na dito tayo sa wallet. Go to wallet. At dito na, makikita na nga natin yung Matic natin. Tapos ang gagawin lang natin, napakadali lang. Kasi may nakalagay naman deposit to withdraw. So syempre magwi-withdraw tayo guys. At dito nga, make sure lang na nadagdag nyo na tong network na to. Yan, network. Para makita nyo na kaagad. So itong network na to ay kukopehin ko po. Ayan, kukopehin ko. Ilalagay ko naman yung address dito. At kung gusto nyo mag-donate, lagay nyo rin dyan. Send nyo din. Joke lang guys. Yan yung address natin. At dito nga ay suspended yung Ethereum. Dito tayo sa Matic. Ang network, make sure po na naka-Matic network po kayo yan. Matic Polygon. At sobrang liit lang ng fee guys. Hindi na natin isipin yung gas niyan. Sobrang liit lang. 0.1 Matic. So nasa around ano lang po yun. 7 pesos siguro. Hindi kagaya sa Ethereum. Sobrang taas, di ba? So yan po ay withdrawin na natin. Dapat lang ay tama yung address. Yan. Withdraw na natin guys. Yung Matic naman, papunta naman dito sa MetaMask natin. Dumating na yung Matic natin. So ano na, mayroon na tayong 128 Matic na pwede na natin i-convert naman dito guys. So app.sushi.com po tayo magpapakonvert. Kasi ito po yung parang pancake swap naman dito naman sa Polygon Network. Kasi alam ko yung mga audience ko ay more familiar dito naman sa Binance Smart Chain. So sa Polygon Network po, dito naman sa Sushi Swap. Pero ilalagay ko rin naman tong link na to sa description sa baba. Ayan po. Yung Matic naman natin, pwede na po natin i-convert. So dalawa po ito guys. Pagka bumibili kayo ng Hero, ito po i-convert nyo. WETH. Pero kung ang kailangan nyo naman itong MST nila or itong Magic Stone token for breeding naman, ay pwede nyo naman pong i-add dito yung token. So ilalagay nyo lang po yung contract address. Yan, lalagay nyo lang dyan at meron nga tayong lalabas. Import lang natin to. At itong contract address guys, para hindi nyo nahanapin, lalagay ko rin naman sa description sa baba. Yan, import natin Magic Stone token, import. Yan po, MST. At kung ilan yung kailangan nating token, di ba? So, ilan ba yung max nito? Yan, magkakaroon tayo ng 1,200 naman. So yan, magpapalit na tayo guys. Magsusurog na tayo ng pera. Huwag nyo pong gayahin to. At ito lang, ganito lang talaga ako guys, na pag mayroon akong parang sa tingin ko ay kaya ko naman mabawi, ay pumapasok talaga ako kahit medyo risky talaga. At kahit na may risk naman talaga dito guys. So huwag nyo po itong gayahin itong pinagagawa ko. Pinapakita ko lang po, at least na try ko talaga, di ba? At kung ito nga, kung hindi na itong mabawi, ay ready na ako guys. Sa mga ganitong mga investment ko, lagi kong iniisip na pwede talagang hindi mabawi. Pero yan po, para mapakita natin yung breeding na nag-breed talaga tayo ng ganito karami. Yan, bibili tayo ng 1,200 MST. Yan, swap po natin. Kahit medyo mataas ngayon, ganyan tayo magsunog dito sa channel guys. Sunog lang ng sunog para may mapakita. Kasi pag wala naman tayong ginagawa, wala din tayo mapakita, di ba? Ayan, nasunog na natin yung pera natin guys. Naging MST na yung pera. Tignan na natin dito sa asset. Ayan po, 1,400 MST na. At ito nga guys, sinignan ko dun sa ibang mga nagbi-breed ay wala naman daw, okay lang naman daw mag-breed sa mga parent
parent niya. So ibibreed ko na po ito, kaya lang ibibreed ko sa ibang mga lahi naman or ibang mga class para magkaroon ako ng iba-ibang class. Kasi pagka breed ko tong dalawang ano na to, itong parehas na class, itong violet class, elf pala to, violet class yan, elf pala tong class na to, purple class yan. Pagka breed ko sa puro elf ay dadami yung elf ko, so ibibreed ko sa iba para naman hindi pare-parehas na class. At yan nga, ibibreed ko itong Luna dito sa isa, ayan, para 1 kasi itong Luna, tignan nyo guys ha, pagka breed ko sa mas mababa, inheritance 1 count, ayan po, 0 yung isa naman 1, so 300 yung kailangan natin, hindi siya pantay, so inherit lang natin to guys, inherit tayo ng inherit hanggang dumami at papascholar natin to. Ngayon pag nalugi to ay yan, iyak na lang tayo guys. Yan, tapos na yung inheritance natin. Tignan nga natin dito, yun nga yung nakuha natin guys, same element naman itong Luna. At kung makikita nyo dito guys, para naman mag-send sa ibang account, ayan, i-gift nyo lang po, ilalagay nyo lang po dito yung address naman. Yan po, masasend na natin yan. Ngayon puntahan naman natin guys, napakita na natin yung paggawa ng account, pagpasok ng pera, pag-breed at magparami nga at sa mga may balak mag-scholarship naman dito sa Idle Mystic. Pakita naman natin magkano ba yung computation natin ng income dito guys. So ito naman yung computation naman natin. Ayan po, kung dito kayo bibili sa marketplace at yung, pero hindi po ito for breeding guys ha, ito lang po yung for single account. Kung tatlo po yung bibili nyo, ang starting cost naman niya sa ngayon po ito October 19, 20,000 pesos yung starting cost nyo para sa isang account. Tapos pwedeng mag daily earning po yan sa ngayon din kasi pwedeng magbago po ito pag in-introduce na itong bagong token, pag mayroon ng mga bagong feature. 150 MST or Magic Stone token naman, nasa around 1,000 pesos po yan guys. So yung ROI nyo dito is nasa around 20 to 30 days naman. Depende kasi pabago-bago yung price eh. Kaya po ako guys, kahit hindi po ako naka early adapter dito sa game na to, kasi nakita ko yung ROI 20 to 30 days, ay mga ganyang ROI medyo para sa akin ay okay na po yun. Kasi basta hindi lang siya 3 days, hindi lang siya 7 days, 1 day ROI, ay kahit papano ay confident ako na magsusurvive tong game. Hanggang makuha ko po yung ROI ko ay okay na po ako. 1 to 3 months ay magkaka-ROI na siguro ako at dadami na tong mga hero ko, di ba? Mabawi ko man siya kahit 2 months ay okay na po ako doon. Kaya lang yung mga kakapanood lang ng video na to tapos papasok kayo after 1 month ng video na to, ay mag-research po kayo sa sarili nyo kasi iba na po yun eh. Ibang usapan na yun, ibang pricing na yung mga bagay-bagay dito. So yan yung ROI dito, ganyan ka, hindi ganun kabilis, tama lang para sa akin. At pag-usapan naman natin yung review ng game na to. So itong game na to guys ay wala naman siyang problema sa team niya, docs naman siya at alam ko nga mayroon na to mga AMA eh. So makikita nyo naman dito, ayan po si Mishi, Katri, yan, nakalagay talaga. Pero mayroon po ako may nakikita dito guys na hindi ko po masyadong gusto. At yun nga sabi ko, kahit may mga hindi ako gusto dito sa game, pumasok ako kasi confident naman ako na mababawi ko yung in 1 to 2 months. So okay na ako doon. Kaya lang sa mga papasok na late na ay pag-isipan nyo muna, tignan nyo muna yung mga nangyayari. Pero sa ngayon po, ang pinaka-ayaw ko dito sa game ay itong mga ginaya nila yung mga itsura, sa karamihan ng itsura talaga guys. Kaya karamihan ng bagay-bagay ay ginaya nila dito sa Axie, ginaya nila dito sa ibang game, Dota, o kung ano man. Ito nga si Luna, di ba? Dota, ayan po. May mga ginaya sila na sana gumawa na lang sila ng sarili nilang mga characters. Dito lang ayan health, speed, skill, moral, Axie. At ito namang parang cards, parang Hearthstone naman yung dating. So may mga bagay na ganyan. Pero peg lang siguro nila yan. Pero ganun pa man, una ay inspired lang naman yan. Hindi naman yan talagang ang gayang-gaya. So inspired ay nakikita naman natin, nakakalusot naman yung mga yan. Pero kung hindi nyo gusto yung ganyan, ay wag na lang kayong pumasok sa ganito. So yun yung hindi ko gusto dito. Isa pa sa hindi ko gusto dito guys, ay itong liquidity nila sa Sushi Swap. At itong ang holder nila ng token. Yan. Kung titignan natin yung holder nila ng token, meron silang mga hindi naka-contract or hindi ko alam kung naka-vesto pero hindi naka-lock. Ayan po. Yan yung isa sa hindi ko gusto dito. At ang liit nga ng liquidity guys. Ito, bakit ito yung pinagtataka ko, napakaliit ng liquidity. So sa mga hindi ready mawala yung pera nila, wag na lang kayong pumasok sa ganito at hindi siya ganun kasi. Pero kung investor kayo at ready naman kayo mawala na, okay po sa tingin ko, okay naman pumasok ngayon. At ako nga, pumasok na ako at gumastos, nakita nun man, gumastos talaga ako guys. Kasi nga, ready na rin naman ako kasi investor mindset lang iniisip ko. 1 month, i-ROI ko naman. Pag confident kasi ako guys, nakaya ko naman siyang mabawi, papasok ako kahit may mga risky, may mga red flag ako makikita. At dito nga, yun yung dalawa sa red flag na nakikita ko. Ang pangatlo naman, yung long-term sustainability. Kasi nga, medyo fix kasi guys fix yung ano dito nakikita. So, alam naman natin, kagaya sa Axie, di ba? Ngayon, nagkakaroon sila ng balancing. So, ito, for sure, magkakaroon ng balancing to guys. Kasi hindi forever na pwede silang mamigay ng 150 MST
na fix na ngayon nga ay tumataas yung price nung sa around 1,000 plus na po yan daily. So yun yung pangatlo, long-term sustainability. Hindi ko pa siya nakikitaan kasi ang income ng game sa ngayon, ang pinaka-sync ng token niya sa ngayon, itong breeding pa lang. So pwede siyang mag-income sa breeding, pwede siyang mag-income sa mga pumapasok, pwede siyang mag-income dito naman sa marketplace. At dito nga sa roadmap naman nila, meron pa silang mga iniisip kagaya po nito guys. Meron silang sinasabi ditong Champions League. So yun siguro yung pinaka leaderboard or pinaka PVP. Kaso ang kakaiba lang dito guys, kasi idle siya, paano kaya magiging competitive? Depende lang talaga siguro sa lakas ng hero mo. Ngayon, ang isa pa itong Kingdom na sinasabi nila. Wala pa po ito, ay sasabihin pa nila to. So may mga feature pa silang i-release. Siguro yan yung additional sustainability sa game. Pero sa ngayon po, hindi ko siya masyadong nakitaan ng long-term na solid sustainability. So yun po yung mga dapat yung tignan dito guys. Pero dito naman sa token nila ay hindi naman ganun ka-abrupt yung parang ang ganda nga ng di ko lang alam, di ko lang masyadong sure yung liquidity nila kung talagang solid ba yung liquidity nila sa ngayon. Pero ito pong gradual na pag-angat ay magandang bagay po ito guys. Hindi ganun ka-abrupt at sakto lang yung pag-angat ng token nila. At ito nga yung magiging risk meter natin guys. So katamtaman lang tayo guys at tignan lang natin yung movement. Pag napanood nyo po ito ng medyo matagal nang lumipas ay research po kayo ulit at baka marami na nga nagbago dito sa game. Pero i-update ko po kayo guys pag dumami na tong mga hero ko. At ito nga yun naman yung purpose natin, di ba? Kaya tayo may zero inheritance para magparami ng hero at magkaroon ng scholarship kahit papaano. Yun naman lagi ang target ko sa lahat ng mga game ko kasi hindi naman natin lahat to kayang i-manage lahat. So malaking tulong na rin pag nabigay natin to sa mga scholar. So hanggang dyan lang po muna yung video natin guys. Sana po ay nakapagbigay sa inyo ng information, ng magandang insight para po matulungan kayo mag-decide naman sa mga nagbabalak at tumitingin dito sa game na to. At syempre, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe sa ating channel at i-click ang notification bell para lagi naman kayong updated sa mga usapang play to earn. So update ko po kayo dito guys, Idol Mystic. Paki-like na rin po at share itong video. Yan lang po muna sa ngayon. See ya guys! I cannot fit in the boxes. Stop it, stop it. Quitting was never an option. Exhausted. This passion is never exhausted. And you cannot stop it. Nah, you cannot stop it. I had to switch up the flow, show you the way that it goes. God is good, but his life is hard. But it gets better when you grind. And you cannot stop it. Nah,